Lisod siya Sige, kung sa kayong gibati, ma'am. Kanin diri sir, okay, o kanin diri. Pero sahi pag sa gabi, di ko katulog. Lower back. Oo, Kung sa itong nakabutan dito, frozen shoulder. Kanin diri sir, okay, ka ng sakit. Dili ko ka na kayo, ka na magkuhan ko, tawag ko, brady na kakuan, di na ako katanggal, brady ko kataon. Kani, okay lang, maanan ako kani, dili. Okay. Katong una, maanan na. Oo, maanan ako, kuhan lang. Wala pa ni tuig, nagsugod lang ni katong nagtrabaho ka sa Surigao Ling. Itong hinda ko. Trabaho mo. Dili man kutso ng daanan. Dito siguro nagsugod. Pero mataas siya. Mataas na ko, pero hindi na ako maanak. Truck ba? Ana lang. Dako siya tawag. Para sa aning anak Kung ko. magkala sa mga anak, Kani, dili. napahita siya truck. Anak lang. Ito, produce na kami. Taga-diri ang ulit na. Gaya kayo, ma'am. Proximity ka pa lang. Hindi kailangan dito ng truck. Kabantay ka ni? Itong truck mga kailangan. Kaya ka masakit? Sakit ba yan? Asa itong operation mo? Ang truck lagi daw, katong mga Pwede ko. man sa puson. Kasi kayo maon. I-compare na ko diri. Kaya pero di ko sakit yun. Ay, maganda yun ito po. Ako tayo mag-monitor sa mga truck. May taga-tabag dito. Sige ka, ma'am? Sige, ma'am. Okay na ta, ma'am. Yeah, kumusta? Pero pag ginanay noon, anak na ako. Mataas na siya, paging anak. So, ang problem lang, Dari pa lang. katong sa likod. Hindi pa kayo. Pero kung ay nanani, okay na. So, abili na mabuti niya. Tinani na lang. Sige. Sige daw. Isulti daw sa sakit diri ah. Sige, anaan mo. Asa ang pain? Murag na dari. Nasa ilalong? Sige, balik. Sige, balik daw dito. Sige daw. Ano? Mani. Tunggu ito na lumay. Diri wala. Mas maabot. Depende mo na sa may guna agad. Kananda sa lalo. Mani? Mas siguro niya ang galing. Okay ka na. Muna. Sakit. Tidak, testing improve. Mas mataas. Sige, kabila daw naman. Asan sakit? Pwede na ko makan eh. Kanara dia. Okay, sige. Itu kali itu di mau kumulan di lungan atau kandes. Okay, gaya. Tunggu di diri apa? Okay. Testing. Mas na-improve siya. Diba? Mas na-improve siya. Although naapa man, pero dili na palas ganina nga. Diba? Gamay na lang. Ipataas daw ka mo. Straight. Yan ang straight yan.
Kana napay sakit. Okay. So, alam saan na itong imuhang ano? Hindi pa di siya maano yun. Alam saan na ito na mag-recover siya? Kaya mo agad. Sige, taas ha. Taas. Okay. Sige. So, tama sana sa karoon. Kasi mabunog po. So, ana-ana ma'am, karabira-bira hagad. Ana, karabira Sa hagad. inani man ako ka ng may kabuntag. Pero, mas maabot mo karon. No? Mas kuan ako karon. Oh. Sige, overall ano, binabati ni mo? Mas ni okay? Mas di okay yun siya. Nigaan akong feeling. Ang hawak ni mo, Say ka naman akong ginagawa gito. Kani. Kaning dere. Oo. Ano, muluto siya no. So, okay siya. Okay tayo. So, balik ka ma'am ha? Balik Oo. po. Ang lugar mo. Luha siguro ni